It's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ang kapatid ko. Tatay ko. Tatay namin ang ama. Itago niyo na lang ako sa pangalang Alma. Isang OFW dito sa Riyadh, Saudi Arabia. 33 years old. May 3 anak. At merong magulong love life. Ito po ang aking secret file. Bata pa lang ako, impyerno na ang buhay ko. Sa edad kong 5 taon, biktima na ako ng pang-aabuso. Meron akong 3 malayong pinsan na mga lalaki. Ang nanay ko at yung mga kapatid niya, malaki yung tiwala doon. Sa kanila nila ako iniiwan kapag umaalis ang mga magulang ko. Grabe ang iyak ko. Nagmamakaawa ako na isama na lang nila ako sa pupuntahan nila. Kasi takot na takot ako sa mga magbabantay sa akin. Ang hindi alam ng mga magulang ko, binababoy ako ng mga malalayong pinsan ko. Pag ako na lang mag-isa, doon, may ginagawa sila sa akin. Dinidilaan nila yung maselang parte ng katawan ko. At kung ano-ano pa. Hindi ako nagsumbong sa mga magulang ko. Kasi ng mga panahon na yon, hindi ko naman alam kung ano yung pinaggagawa nila sa akin. Hanggang sa mag-edad ako ng 8 years old. Wala na ang mga pinsan ng nanay ko nun. Isang araw nagpaalam ang nanay ko. Pupunta daw siya sa ibang bayan. 2 days daw siya doon, kasama ang kuya ko. Noong araw din na yon, nakipag-inuman ng tatay ko sa kumpare niya. Nagising na lang ako na madilim ang buong paligid. Na para bang may masakit sa aking tagiliran at sa aking harapan. Nasa ibabaw ko na pala ang tatay ko. Hindi ko alam kung paano siya nakapunta ron. Basta ang alam ko, nakapatong ang tatay ko sa akin. Habang gumagalaw siya, wala na akong nagawa. Doon na nagumpisa ang pagiging tahimik ko. Lumalayo ako sa mga tao. Gusto ko lang lagi akong mag-isa. Walang nakaalam sa ginawa sa akin ng tatay ko. Grade 3 ako. Nagpaalam ang nanay ko
Naluluwas daw siya ng Maynila para mamasukan bilang kasambahay. Pumayag ang tatay ko. Nagpatuloy ang kalbaryo ko. Sinasama ako ng tatay ko na magpastol ng kalabaw sa araw. At doon sa damuhan na walang makakakita sa amin, doon niya ginagawa sa akin yung kahayupan niya. Pati sa gabi, hindi ako nakakaligtas. Ginagamit niya ako ng paulit-ulit. Nakalimang buwan din yung nanay ko sa Maynila. Sa tagal niya doon, ako ang nagsilbing parausan ng tatay ko araw at gabi. Walang nakaalam nun. Sinarili ko lang yun. Year 1999. Nagpasya ang mga magulang ko na magtrabaho sa Maynila, kasama ang iba kong kapatid. Yung dalawa kong kapatid, naiwan sila. At bago sila umalis, sinangla nila yung bahay namin, kung saan doon kaming magkakapatid nakatira. Kumbaga, nakikisama na lang kami sa napagsanglaan ng bahay namin. Pag alis nila, ang pangako nila, magpapadala sila buwan-buwan. Pero sa isang taon, nawala sila kasama namin. Hindi natupad yun. Siguro, isang beses lang silang nagpadala sa amin. 500 piso. Naaalala ko pa. Nalalapit na ang graduation ko nung elementarya ako. Ang sabi, kailangan ko daw mag-donate ng 1 sakong semento, 5 bakal, at 6 na hollow blocks. Iyak ako ng iyak noon kasi gusto kong mag-aral pero hindi ako makakagraduate dahil wala akong pang-donate. Gulong-gulo ako ng mga panahon na yun. Isang araw, may lumapit sa akin. Anak ng kapitan namin. Gusto daw niya ako. Wala na akong mapagpipilian. Wala kaming makain araw-araw. Gusto ko talagang makagraduate kaya sumama ako sa lalaking yun. Pero ang kondisyon ko, sasama ako sa kanya, pero isasama ko yung 2 ko pang kapatid. Papaaralin niya ako ng high school. Tutulungan niya ako financially. Nag-promise naman siya sa akin. Kaya nagsama kami ng 3. Kasama ko yung 2 kapatid ko. At ayun na nga, dumating na ang araw ng graduation ko. Nahihiya ako noon at naiinggit sa mga kaklase ko kasi kasama nilang nagmarcha yung mga magulang nila. Samantalang ako, yung kinakasama ko, yung kasama kong magmarcha. Pagkatapos ng graduation ko, sinabi sa akin ng kinakasama ko na hindi na daw ako pwedeng mag-aral ng high school sa bahay na lang daw ako. Sa isip-isip ko, di ba nag-promise siya sa akin?
Nagalit ako ng husto. Pero iniisip ko, pag sumabog ako na parang bulkan, paano na lang kami? Wala kaming kakainin. Kaya sinarili ko na lang. Kinabukasan, dumating ang nanay ko galing Maynila. Sinusundo na ang mga kapatid ko. Sabay tanong sa akin, sasama ka ba sa akin o hindi? Ang sagot ko, sasama ako. Pero tumakas ako. Tumakas ako papuntang Maynila. At yun pala, buntis ako ng 2 buwan. Pero hindi ko alam na ganun, na buntis ako. Dinala nila ako sa manghihilot. Hanggang sa nabalitaan ng nanay ko. Gusto niya ring magpahilot ako. Paulit-ulit, hinilot ang tiyan ko. At ang sabi ng nanay ko, kailangan lang daw hilutin ako para reglahin na ako. Pero wala pa ring nangyari. Hanggang sa unti-unting lumalaki na yung tiyan ko. At naisilang ko ang isang babae. Mabuti na lang normal siya. Hindi siya naapektuhan. And then after 2 months, namasukan ako bilang kasambahay para may pampagatas ako sa baby ko. Naiwan siya sa pangangalaga ng mga magulang ko. Fast forward, after 8 years, nag-asawa ako. Nagkaroon kami ng 2 anak na lalaki. Pero hindi pa rin ako naging swerte sa pag-aasawa. Kasi binubugbog niya ako. Hanggang sa nagpa siya akong mag-abroad year 2014. Umalis ako ng Pilipinas. Year 2015, may natanggap akong balita. Pumanaw na ang nanay ko. Hindi ako nakauwi dahil bukod sa may kontrata ako, bago pa lang ako. At nakapagpadala na ako sa kanila. Hindi ko alam na may mas lalala pa pala akong haharapin sa pagpanaw ng nanay ko. May maliit pa akong nakababatang mga kapatid. 2 babae, isang 13 years old, at ang bunso, 10 years old. After 2 months nung mamatay ang nanay ko, nalaman ko na buntis ang kapatid kong babae. Tinatanong namin kung sino ang ama. Hindi siya nagsasalita. Hanggang sa umamin na siya sa akin ng tuluyan. Tatay namin ang ama ng pinagbubuntis niya. Oo. Buntis ang kapatid ko at tatay namin ang ama. Nasyak ako sa nangyari, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Agad akong kumilos, nagpadala ng pera para makuha ko ang bunso kong kapatid sa tatay ko, pero hulog na rin ako. Dahil yung isa ko pang kapatid na 10 years old, nagalaw na rin ng tatay ko. Hayop! Hayop ang tanging lumabas sa bibig ko nung araw na yun. Doon ko naisip na maling-mali ako sa pananahimik ko noon. Lumaban yung mga kapatid ko.
Pinakulong namin yung tatay namin. At sila ngayon ay nasa pangangalaga ng DSWD. May 2 taon na ring nakakalipas. At ito ako ngayon pinipilit magtrabaho para sa kanila. Kasi ako na lang yung pwedeng mag-aruga sa kanila. Sa ngayon, mananatili muna sila sa DSWD hanggang sa hindi pa ako nakakabalik ng bansa. At sa paglayo ko sa mga anak ko, ang sarili ko namang pamilya, sirang-sira na. Ang anak kong panganay, hindi ako nauunawaan. Nagrebelde. Pinag-aaral ko ng maayos. Pero hindi. Napabarkada. At merong kinakasamang tomboy. Maraming beses ko nang naisipan na magpatiwakal. Pero iniisip ko, maliliit pa yung mga anak ko. Paano na lang sila pag wala ako? Ang hirap ng pinagdaraanan ko. Sa ngayon, nag-aaral ang mga kapatid ko sa DSWD. At ako hindi pwedeng tumigil sa pagtatrabaho. Kasi hindi ko alam kung paano ko sila bubuhayin at papaaralin. Dahil meron din akong mga anak na binubuhay. Wala ding nangyayari sa sweldo ko. Wala rin akong naiipon. Kasi padala ako agad. Nakakapagod na rin. Pero wala akong magagawa. Ito ang kapalaran ko. Gusto ko nang magstay sa Pilipinas. Kaya lang, wala naman akong trabaho na sasapat. Kaya tiis-tiis na lang dito. Muli ako si Alma. At ito ang aking secret file.